Hello guys, what's up? So today is magbibuild tayo ng PC, and then ang case na gagamitin natin is from Dark Flash DLM21. It is a mesh type. So front panel is mesh, and then yan. Kita nyo naman, see-through yung loob, then yung labas. Tapos papakita ko na rin muna sa inyo yung mga core parts na gagamitin natin sa pag-build. So, ito na. Ito yung mga core parts na ilalagay natin sa build natin na case. DLV22. So, we got a 1650 Super from Zotac. And then, Seagate hard disk, 1TB. And then, 120GB M.2 from Kingston. Yan, ganyan lang siya kaliit, pero mabilis to compared dito sa hard disk. And then we got Kingston HyperX Fury 2x8, so 16GB in total. And Asus EXB 365M motherboard, and our processor is i3 9100F. Yan na siya, nakalagay na siya dyan sa loob. And then ito yung stock cooler, and lastly our power supply, Corsair CB450. Bali, bakit wala siya sa box? Kasi na-unbox na natin siya dun sa mga previous build natin. And yun, so simulan na natin. Before I start na mag-build ng case, tinatanggal ko muna lahat ng pwede alisin sa case, tulad nito, side panel, and then yung front panel, and then yung sa likod or yung sa kabilang gilid rather. Inaalis ko siya para kapag ikakabit ko na yung mga core parts, hindi siya hassle, dire-diretso lang. Tapos sakaling buhati natin, hindi ganun kabigat. Then, pero itong case na to, unlike dun sa Dark Flash DLV22, pwede kong maalis, pero ito hindi eh. Doon sa DLV22, pag inopen mo siya ng ganyan, pwede mo na itong maangat yung clip dito. Ito kahit iangat natin eh. Try ko ah. So, ayan o, ayaw umangat. So, yun. So, pero tanggalin ko na lang muna yung ibang parts. Later, dire-diretso na lang tayo. Yan. So, kapag natanggal na natin yan, una ko nilalagay is yung motherboard. So, close up ko lang. Bago natin ilagay yung motherboard, just make sure na yung stand off like this one, ito, kompleto siya. Then, titignan nyo din yung butas ng motherboard kung ilan ba yung screw na kailangan mo. Tapos, syempre, yun din yung stand off na kailangan mo. So, ito yung motherboard natin. And ayan yung mga screw. Then, dyan mo ilalagay yung stand off, or dyan siya naka-place sa ilalim para dun mo ikakabit yung screw later. So, itong motherboard ko is, I think meron tong 6 na screw slot. So, mukhang 6 naman yung stand off. Ito. Sukatin lang muna natin ha. So, ang slot na wala, yun dito. So, ang gagawin natin, pwede tayong magkabit ng extra stand off kasi may slot naman siya. May butas. Mapapansin nyo. Ito. So, nalagyan ko na siya ng stand off na extra. And then, kapag lalagay nyo na yung motherboard nyo,
don't forget na ilagay nyo muna tong IO shield. Kasi kapag di nyo to nailagay, tapos nalagay nyo na yung motherboard nyo or all of your components, magkakaroon ng puwang dito sa likod. Pangit yun. Tsaka pangit yan sa airflow nyo. Kasi pwede siyang pasukan ng hangin na walang filter, or pwedeng insekto agad insekto yung pumasok sa PC nyo. So lagay na natin yung motherboard. So place lang natin siya ng tama. Pero dapat nakakonect muna tong IO shield nyo, and then make sure na tightly placed siya, and then screw na natin. A few moments later. Okay, so sa screw pa lang, inabot na tayo ng siyam-siyam. Next na natin yung RAM. So, ito, hindi ko naayusin to kasi papalitan din naman natin to ng aftermarket na cooler. Pinakita ko lang sa inyo yung itsura ng stock. So, yan. Later, makikita nyo yan kapag binuksan na natin. So, merong DIMM slot na ito lang yung nag-o-open, nag-loose. Tapos, hindi mo to magagalaw. Stuck siya. Pero merong DIMM slot na parang katulad nito. Pag tulad nito, stock, hindi yan sira ha. Ganyan lang talaga yan. May mga ganyang klase ng DIMM slot ng motherboard. So, ito, slide nyo lang ganyan, tapos yan, push nyo lang na onte, yan, mag-clip yan, then okay na. Lagyan na natin yung isa. Just make sure na naka-place siya ng maayos. Then next natin yung graphics card. Oh, by the way, bago muna yung graphics card, yung ito muna pala, M2. Ano to? Storage din to, parang hard disk, pero mas maliit, compact, tapos di na kailangan ng kable kasi rekta na siya sa motherboard, tapos mas mabilis. Although mas mahal siya, sabihin na nating 1 terabyte nito, tapos convert sa 1 terabyte ng hard disk, halos doble ang presyo. So ang lagay natin yan dito. So ito yung slot na to, tapos pag ganyan siya, tapos tsaka mo siya i-clip ng nakaganon. So lagyan na natin. Tapos, pag na-clip na siya dito, push down nyo lang. Tapos, yung lock. Ewan ko kung makikita nyo yung lock, pero mamaya, papakita ko. There you go. So, tingnan natin kung pantay. Pantay ba? So, papakita ko sa inyo yung lock Yun, yung parang pabilog na itim na yun. Yan. This one. So, may pin siya. Tapos, may butas tong M2. Susuksok nyo yung pin dun sa butas. Tapos, ibabaon nyo lang. So, yun. And then,
Tsaka na natin ilagay yung ating graphics card. Pero bago yan, kailangan muna natin mag-alis ng PCIe cover dito kasi dito nakalagay yung I/O nya, parang ganito. Okay, so alisin muna natin. So naalis na natin yung cover, just as you can see. Tapos may lock din to katulad nung sa RAM, so ibaba muna natin. And then tsaka natin siya ilalagay carefully. Then kapag nag-swak na dun sa slot, push lang natin ng ganyan. Yan, parang sa RAM lang din. And then just make sure na naka-placed siya ng maayos. Okay, so ganyan yung tsura niya. Stick, di ba? Then wag yung kakalimutan yung screw dito sa gilid para hindi ito magalaw. Next naman natin ilalagay is ang ating power supply. So dito yan sa ilalim. And then yung mapapansin nyo yung power supply, may fan yan. So dito papasok yung hangin, tas dito yung exhaust sa likod. So mapapansin mo itong case natin, kung nataalala nyo sa unboxing, meron tong butas sa ilalim. So dito siya kukuha na hangin. Pero merong case na walang PSU shroud. Yung mamaya papakita ko sa inyo yung PSU shroud. Pwedeng nakaganto yung orientation ng PSU. Or pag sarado yung shroud or may harang, ganito nyo na lang. So sa ilalim siya kukuha ng hangin. So ilagay na natin. So place natin yan ng ganyan. Yan, tapos screw nyo na lang ulit. And also, wag nyong kakalimutan ibalik yung sarado dyan. Sarado. Yung cover. Oh, sarado. Dahil sana mighty. Hindi nyo ata nakita yun eh. Papakita ko sa inyo. After nito. Okay. So, ito. Ayan. So, kanina, di ba, pinascrew ko sa inyo to. May harang pa kasi. Like this one. So, yan. Para perfectly hindi ata kasi ng ganyan. Yan. Tapos yung thumb screw. Yan. Hindi nyo makita. Yan. Ito. So, next na natin is yung mga fan. Ang fan na gagamitin natin for intake is to, ID cooling. So, maglalagay tayo ng 3 pieces of 120mm fan dito sa harap. So, pag ganito ang lagay niyan kasi dito papasok yung hangin, then dito yung labas. So, we need
to set up like this para ang hangin papasok sa loob ng system. So, lagay ko muna. Ganyan na itsura niya kapag nalagay na natin lahat. Ayan. So, next naman natin is yung para sa exhaust. Para naman sa exhaust, gagamitin natin is from Deepcool. So, naka-place siya nandito and then isa naman sa taas na nakaganyan. So, kapit muna din ulit natin. Okay, so ganyan na yung tsura niya. Then, lastly, kabit na lang natin yung hard disk. Then, wirings ko lang. Tapos, buksan na natin. Okay? Ito yung hard disk bay, hard disk drive, lalagyanan. So, either itong hard disk nyo, kabit nyo lang na nakaibabaw or nandun sa ilalim. Depende sa inyo. Tsaka, depende rin kung gaano kadaming hard disk yung ilalagay nyo. So, ilagay ko muna. Nalagay na natin yung hard disk drive. Yan, nilagay muna natin sa ibabaw para wala lang. Ibabaw naman tayo ngayon. So, cable wiring na natin to. Then, open na natin yung PC. Finally, natapos na natin ang DLM-21. So, ready na kayo makita ang Death Star version 2.0. So, ito na. If you only knew the power of the dark side.